King of the King. To me, sa ating Holy Season, program ng yung South Hindi in Solid Video Learning Training ng Bikin. At parang sunay ka ng Pindi, yung bato ay kong nadiging na hubungan sa community. Jisu na yung sikahit, sunay kong order lang. Hado si Hadona Taunay ng PDW, Women Chairperson ng Tikatsu, and the Lord Gilpin. Kung lahat si Bumba Lebon. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Also, Anzündung letztlich sehr laut, die zu können gerne hier in Sauvetin, Lumoni Sapovitin. Sabe fazer até o eu tenho que tentar para mim. Eu só tenho o canal que tem para mim, não. Eu tenho para ter. E então现在我就민보 봉고사 선생님이 하다가 저는 리사나 선생님을 보셨습니다.
그래서 평간시는 이번 자때 받대 버죠. 네, 좀 자때 세세요 뭐. 왜냐면 바테온 어이가 자간 간장에 이제 bon chawin ini kita dah jumpa waktu bon chawin malam kami waktu saya sedih kita terus tempat ibu nak ibu macam buat tempat ibu terus nah tu Minggu cakap sendiri. Pekan cincingan. Bambu dengan. Pekan ebian. Utuhan. Pekan nusinan. Jamnapihan. Amin. Kasih tahu. Amin. Berarti bangsa Sana nakikiwa tulad na amulin ay adalang kaso ng lupa. Lupatan giyanin ko yung tunyalo. Ito tabong kinse papatong tayo ng katangan. Nusit yung pati kiyan na tatabote ko ipakay. Sa tegiti nanga ko loy ng napatibo na hin. Medyo nang yung tubatan na pakay. Nanumpia na ganda. Alay tumuto na. Nitina akiday na. Nitina alikasin na. So ayaw sa patinang loy. Upatan na nung napanunay ng wa, ito yung kabakuwa na pinapiyong tatapang ang sula. Nang mahubong ating nantay na ang sula. Hubong kusong kumpi, hubong nantay pagkakumpiyang. Ngayon, ito pagkain na ang si patibot ang kami na Musa tempatnya kan tak boleh pun amawa naz desu pa ya kai boleh tak ni ama ko mat ka tawa itu pangayo se dam dena pen kepana pen tu apna ang kemanca kete mo na pakai nalo se no umsali na pati bulan ya kai kena pen tak pa itu na pakai mo na pa din ano Morong tatapang ahong so dito naman sa atin pati bulan katya pagkain naman kakanatin natin atong nung kapag so Christ ang makatulong Samatan Sapang rasa labin kwaidan katya watan chu siro di ponte atiro sana kinsuna ani ding ay bawe paten patay bawe lang isang le muhan jiping Efesus bung ni sangi na kanin susugin tarin kate Jeno metelet ta samjala nonsen na o hinsang na iwe iti nawa akon Hilowin, pati silipit ay bawi. Nato wanga ay hilowin
episode na tayo ay po hiyaw patin simsa irin patinin ijon na diwa abon to masa chang shejo ijon te na diwa na to pa chang she tongdia Yesu Krista sunggina isindo iwe Kunin ha na ang kimang sa hodo si ba sa ina sa na sila sa ti exoson na tatin tuwa ni pilam pinzong ni ang kimang sa hodo si nabon sa tuwa ki pa po kan sin tun ki hado ala lang tu nei ko tao pin ki hado ala la hobong la ng sabi tun Sate tauna naising katunau kathe bu pisinu banaung kapal husing kathe na nithum keya mane kuniwa tuni ha pha ta ngamai sam ka be kom na pha te sai the te mane kuisan ke pa ku sen ni bhakti thang ko e apa tuni ha Kejiman sana kehin saya jawatan kehin saya kumpulin kabon samin kamde sini kehin kumpulin ini nazara kasih kita mungkin nengai dan lang kasih mengerti oleh bukti wahai lang mentok itu kasih doa kau ketum doa kau manusia taisan di David kesan menuta yang berdoa ikut hukuman Yesus Kristus kami nak tahu